800 pamilya sa kabuuan, mayroong 2,000 katutubo. Ilan lamang iyan sa bumubuo ng populasyong mayroon ng probinsya ng Bulacan. At dito sa Norzagaray, Bulacan, matatagpuan ang punduhan ng mga dumagat. Pangalan ko po ay si Brian, 16 years old po. Ako po si Nicole, 7 taong gulang. Ako po si Ronaldine, 12. Dito po ako nakatira sa punduhan ng mga dumagat. Maaga po kami nagigising para po maglinis at magsaing. Sa umaga pa lang po ay aalis na po mga ngahoy. Kung saan na po kami dyan. Nagagala po kami. Parang nasanay na po kami. Lagi pong nagagagala. Pag uwi po, kung ano po yung mga kailangan dito sa dala na po namin yung lahat. Pag narinig po namin yung bell, pupunta po kami dito. Tapos, Ibig sabihin po nun, kakain na po kami sabay-sabay. nadala po kami lalagyan. Tapos kakain na po. Pagkatapos po namin kain namin, nag-uurot po kami. Tapos, aaral na po kami. Sa paligid-ligid ay puno ng linga. Ikaw, di. Ayan. Ang madalas po namin kainin ay sardinas at Maggi. Pinakaing paborito ko po ay sopas. Ulam po namin dito ay 5 lang po ba? Noodles, tapos spaghetti, sopas, pansit canton po. Kung wala po kami ulam dito, talbos, tapos papaya, tapos yung mga karates, Ang mga dumagat ay matagal nang nabuhay sa sistemang katutubo. Nangangaso sila sa gubat at kumakain ng mga bunga ng punong kahoy. Ngunit inagaw ng mga Tagalog na tulad natin ang kanilang kinabubuhay. Pinaalis sila sa kanilang mga lupain at pinutol ang mga malalaking puno. Ngayon, nagbabanggaan ang pangangailangan ng mga katutubo at kagubatan para mapanatili ang water source ng Metro Manila. Pag tag-araw po, wala po talaga kami masyadong tubig dito kasi po yung balon namin dun na may malapit sa punduhan, natutuyo po siya. Pero kung ganitong tag-ulan na po, malakas po yung tubig po namin sa tangke. Yun na po ginagamit namin. Tama na, hindi pa malaki anak. Ang bota na. Kung gusto po namin bumaba po dun sa ilog. Tapos, naliligo na po kami doon. Tapos, pupunta na po kami ng hulo pagdating po dito sa amin. Madala pong Doon nga po sa hula ay maraming isda po namilita. Nagtatanim po kami ng kamuting kahoy, panggulay, mga patawala po. Tapos marami pong talong na po kami natanim dito. Tapos ang palaya, ganyan po, mga panggulay. nalalaga po kami ng mga gamot po. Hindi po gamot sa bayan, dito lang po sa namin. Yung mga dahon po lalagain po. Inumin na po namin. Nag-aalaga rin ng mga katutubong dumagat ng mga gansa, manok at kambing. Sa punduhan ng mga dumagat, sila ay tinuturuan at pinapag-aral upang sila rin ang tumulong sa mga kapwa katutubo. Bagamat may mga hamon at pagbabago sa pamumuhay ng kanilang pangkat, patuloy nilang ipinapasa ang kaugalian, kultura at payak na pamumuhay sa mga batang dumagat.